Good morning guys. We're here na sa Festival Mall. Ayun. Grabe, ang aga namin nagising. Wala pa akong tulog masyado. Pero kere lang. Ayun. Bazaar day. Ang ganda ng ano nila ng pagkaka-set up. I mean, yung ano, napaka-uniform. Ayan o. Ang ganda ng mga ano, may mga lantern pa sila dyan. Excuse daddy. Pakita ko lang yung setup. Ang ganda kasi, very organized. Ayan. Kahit kami. Ayan. Ayan yung setup namin, guys. So, lahat ng sa store, meron din dito. Mostly. Ayan. So, visit kayo. Ito lang ang wala pa ako masyado. Hindi ako nakapag-restock. Kasi, ano? 10 AM pa yung bukas ng ano yan, yung supplier ko niyan. Pinuntahan ko, sarado pa. Kaya dumiretso na kami dito. So, ayan guys, ang dami natin. Lahat ng makikita yung mga nireview ng mga YouTuber nandito po. So, nandito yung Blackset, Detoxy, yung Brows on Fleek. So, meron tayong AC brush. Ito pa lang. Hopefully by Saturday, meron ako nung beginner set. Yeah. Alrighty. Ayan. Tapos ito, nagdala na ako nung ginagamit ko. Ayan, may 2 piraso ako dito. Pero ayan, yung buong ano, buong bazaar. Yung iba wala pa eh. Hindi pa nagsiset up. Ang cute. Maan sa mata. Malinis sa mata. Ay, gaya-gaya kay Peter. Ayan, nagbe-breakfast pa lang kami guys. Nakailang balik to, 3 balik ata sa ano eh, sa McDo. Paano binigyan ko ng listahan? Aba, binili Coke. Sabi ko, iced coffee. Walang sinabi, mahal ito, no? Nasa listahan nga, di ba? Your Tapos Honor, pag walang sinasabi. Alagay lang doon, bacon pagbalik pandesal. niya, eto, hot. Kaloka, kaya Bacon balik ulit pandesal siya. sa Yan, iced coffee. malaki. Kailangan kong ano, pampagising guys. So, kain muna tayo. Dala namin yung ano, pistachio. Tapos meron pa dong ano, panings. Na butong pakwan. Ano yun? Panings. Ayan, kain. Nasikipan sa pwesto namin, ah. Kinuha niya yung, I mean, nakiki. Upo lang. Habang naglalaro. Galing nga. Nakakonect sa ano. Hindi nala yung pistachio. Wala dala yung pistachio talaga eh. Bili na po kayo. Sabi ko nga mukha siya yung ano eh, nangungulekta dito sa bazaar eh. Galamay mo yan. Mali. Hello guys, dito na kami sa bahay. Ayun, pero alis kami ulit. At magsisimba kami sa Baclaran. Ayun, umuwi lang muna kami kasi may pinalalamove na ano, mga deodorant sa district ko. So, ayun. Hindi ako nakapagsimba kaninang umaga, na late kasi ako. Tapos yung susunod na ano, na novena is alas 9 na ata. So sabi ko malilate kami sa bazaar. Kaya sabi ko ngayong ano na lang, ngayong gabi na lang. So sana bukas pa sa alas 10 na eh. Kakain na din kami ni daddy ko kung nabubog na ako. Kahit bubog na po ako. May usok eh. Hello guys. Gandang gabi. Antok na ako. Ang oras na 10:30 na. So, ayun, buti bukas pa yung simbahan. Hanggang madaling araw naman ata bukas yun. Ang dami pa namang nagno-novena. Pero wala na yung parang may maglilid sa inyo. Kasi hanggang alas 7:30 lang yun. So, ayun. Super antok yun namin. Dito kami sa Penny guys. Mag-dinner lang kami ni dati. Sarap ano, sarap magpa-massage. Lalo na sa ano, yung sa legs ko. Kapong nakatayo. Pero bukas may ano, may makakasama na ako guys, si Aiko. Puti sakto, wala siyang work. So sabi ko kung pwede siya hanggang naka-ID pa nga pala ako. Ano yung pantong? Hindi ko kailangan yan. Kailangan ko.
Sabi ko kung pwede siya hanggang Sunday nga kasi sila Inga umuwi na kanina. So, nasa biyahe yun nga yung dalawa, Pauwing Bicol. Kasuhin lang ni Inga yung yung mga requirements niya daw kasi pag-aaralin siya ni Kuya Mark niya. Ayun. Kuya Mark. Si Goldie. So, yung buti na lang may makakasama na tayo bukas. Si Daddy ang pahinga. Ay, ito na pala. Kailan tayo? Monkey cheese. Mac and cheese. Mac and cheese. Narinig ko kanina monkey cheese. Tingin ka. Thank you, Kuya. Kung gutom na ako. Salamat po. Ayan. Thank you. Let's pray. Necessary in this world, but I receive the bounty to Christ our Lord. Amen. Monkey. Monkey. Ayun, let's eat, guys. We're home. Ow! Ow! Aray ko! Aray ko! Aray ko! Ay, Diyos! Ay! Ay! Op! Ay, madilim, guys. Oop! Ay, wait lang, Grutel. Si Junior. Si Junior, ayun o. Junior. Ayun na. Ay, tago ka na. Ay, si Mogi naman. Ay, sus! Ay, sus naman! Opo. Ay, sige na. Aray ko. Mababaan na dali. Gising pa si Chris? Aray ko. Madali. May ano kami. Munggoy. Pamahagi. May ano ka? Yung bilin mo? Bakit? Paano ka? Wala ka may sakit. May ano ba yan? Yung naka-wrap na sinasawsaw sa California Maki. Ayan. Bilin niya yan eh. Ano yan? Tapos na? Nabigay mo na lahat, Adit? Ayun, nakapag-ilamos na tayo, guys. Ang pangit ng kulay, no? Ninibago ba kayo? Kasi, ano to eh, white, warm white, parang alternate. Kaso, yun doon sa bazaar is mahigpit. Kailangan sumunod ka sa yung pinagamit sa amin is warm white. Kahapon, di ba, nung oras na kami nakauwi. Tapos alas 9 kanina yung start ng bazaar. So, ayun, buti na lang. Meron pala ako dito. Ayun lang ginamit ko. Kaya, ito, ang putla-putla natin today. Anyway, guys, ayun nga, nakapag hilamos na ako. Naghugas lang tayo ng mukha and ng down there. Pero hindi ko na binagsa yung katawa ko kasi alam mo yung paa ko, guys, nanginginig na siya sa sobrang pagod talaga. Gusto ko nang ihiga. Yun. Pero ayun nga. Di ba lang natin ang cotton? Ayan. Wala. Gusto ko nang humiga sana. Kaso, ayun. Kailangan natin. Ay. Diyan mo ba't lagay na lang na. Pinatay mo na mga ilaw sa labas? Sige. So, mag-alas 12 na, guys. Ayan. Kailangan natin mag-skincare na muna. Kahit toner lang and yeah. Hindi pwedeng hindi mag-skincare. Kahit napagod ka. Para alagang parang guys, ayan yung toner. Wala na naman siyang tawag ito, label. Kasi ito yung naiwan dito. So, hindi ko nilagyan kasi gagamitin ko na naman. Tapos, naiwan ko din kasi yung may label doon sa sa Nueva Ecija pagpunta namin nung weekend. Ito na yun. Pati yung yung serum ko, naiwan ko. Kaya, yun. Ang cute naman ito. Ibang kulay. Pink. Pink dito. Okay, di ba bibigyan ng justice. Puti dito. Di kita eh. So, basta yun. Ano ba nalaman nun sa sa vlog? Ewan ko, guys. Sobrang pagod na ako. Parang wala na sa wisyo yung mga sinasabi ko. Ayan. Bukas naman nga is may makakasama na ako kaya ay
makapahinga ako kasi maghapong tayo talaga. Literal parang ako nag-sales lady sa isang mall. Ay, pagod. So, yan, nakapag-toner na tayo. Gagamitin ko tong ano, guys. Ano ba ito? Ito. Si 24K Gold Zone. Ayan. Kasi wala nga ako yung cream ko. Iwan na ako. So, ito na lang muna. Thank you pala guys sa mga pumunta kanina, mga nanonood daw ng vlogs ko, lalo na yung nag-buena mano din. Thank you so, dalawang nag-buena mano. Ayun, sabay. Thank you so much. Ayun. So, hanggang ano ako dun guys, baka hanggang Sunday ako. Kasi Sunday pa babalik sila, ano. Sila Inga. So, see you. Diba? Kailangan babad na babad yung mukha sa ginto. Charot. Daddy, ikaw pare-paras tayo pagod. Magano ka na, freshen up ka na, magilamos ka na, tulog na tayo. So, yun lang guys, good night, see you bukas. Good morning guys! Papunta na tayo sa bazaar. Ayun. Dadaanan ko lang sa highway dito sa EDSA yung staff ko. Ayan, nahiram ko siya. Reliever. Hello, alam nyo ba galing ako sa sa tindahan, sa store kasi kumuha ako ng stocks. Wala pang 5 minutes guys. May mga MMDA na natikitan tayo ng illegal parking, 'di ba? Nakakaloka. Pero napakiusapan ko naman. Binabaan yung yung tag dito, yung multa. Kasi ang laki, 2,000 pesos. So ayun. Inako ko naman, sabi ko, nagmatigas po kasi yung ulo ko. Sinabihan ako nung guard doon sa building, sa Welcome Plaza na may mga MMDA nga. Kasi sabi ko, saglit lang talaga kuya, 5 minutes lang at kukuha ako ng stocks. So ayun, nakala mo para akong sumali dun sa yung 2 minutes ba na para ka magsha-shopping, mag-grocery. Dampot lang ako ng dampot ng mga ng mga paninda. Tapos sabay labas. Ayun, pagbaba ako nandun na yung MMDA guys, alerts. So yeah. Ay, gravity. First time kong matikitan. Yun lang nakakainis kasi sa wait lang, hindi yata cancel. Sa building na yun, walang parking for tenants. Kapag ganun, diba, kawawa naman yung mga yung mga tenants, ayun nga. Di man lang kasi sila naglagay ng parking na illegal parking tuloy. Saan ba si Aiko? Baka kakadada ako sa inyo, lumagpas na ako. Oh my gosh, feeling ko nga lumagpas na ako. Ay, di ba? Anyway, ayun, hindi na sasama si daddy kasi may papalala mo ba kung mamaya. Stocks din siya magre-receive sa bahay. So, ako na lang muna, tapos si Aiko, and then tomorrow, baka si Aiko muna. Kasi, si PMS, first PMS ni Taylor. Ayun. And, ano ba bukas? Friday. Ayun, may appointment din ako sa dentist ko guys. Kasi diba ang daming pumapansin or nakakapansin sa inyo about sa ngipin ko. At ako din, hindi ko siya type talaga. So, ayun, kaya ipapagawa na natin ulit siya. Liliitan lang guys, para maging natural looking. Kasi mukhang pustiso. So, diba yun si Aiko Melendez. Baka dito naman din ako matikitan ulit. Ay ko, sana yun.
Ayun guys, magandang umaga. Dito kami sa Taytay. Diba? Kiaga-aga. Hi na! Hi guys! Good morning guys! Ayun, mablas si Ate Mami, nag-makeup ako eh. Ay! Ayaw kasama kayong mga ninang niya. Asa na si ano? Cara, di ka po. Si Cara Mia. Ayun, si Ting-Ting ang mali. Ayun. Ayun si Nani. Asa si Nani? May bilog si Ting. Ha? May bilog. Balik siya ng gata. Anong gatas niya na? Ayun na, di ba ang aga-aga namin? Sabi ko sa kanya, ay, tama lang pala na ngayon kasi wala na daw palang madaling araw. Monday pag Thursday lang. So, mamimili kasi si Mika ng paninda eh. Extra income. Bili po kayo. Bili kayo guys. Eh, dito natin binili. Siyempre, pupunta na lang sila dito, di ba? Ayun. Wala pala akong vlog kahapon guys. Hindi ako nag-vlog. Naka-prank. Ganda ni Ching Ching, oh! Hi guys. Hi. Totoo, nakapayong tayo na yan. Please naman. Seryoso, ang aling mali ito. Uy! Am-am na, am-am! Uy! Dalawang naman. Oop! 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 Kalahati. Wait lang, lagyan mo pa ng ano. Ayan, breakfast muna kami guys. Alas 7 daw mag-open yung ano eh. Changian. Ha? Vlog mo nga to. Oo nga. Ayan. Si Cara Mia. Tsaka si Nani. Ito si Nani, hindi rin tumitingin sa vlog ko te. Ayun! Wala tayo sa kayo kasi alam niya talaga eh. Na-40 niya na lang. Laging naka-extra yan sa vlog ko eh. Meron na? Ay, nag-melt kasi, Meg. Yung totoo, nyari dyan. Palitan niya. Ay, humingi siya bago eh. Parang may nag-ano na. Nagmamadali. Minsan kasi nagmamadali siguro yung mga nag-ano niya. Ganun siya. Kinakaigo kasi yan eh. Kaigo lang to, di ba? Ba't yun sa dyan? Hindi, may scoop yan na parang pang ice cream. Yung 1 teaspoon na tayo. Kaso minsan kakamadali. Siguro, mga nagkakaigo na.